Once a week nga pala, yung mga anak ko, ikinakat ko nga yung kanilang mga kuko. Lalo na nga ito si Sabrina, minsan kasi sinisip-sip niya yung kanyang daliri, kaya ang bilis nga tumubo ng kanyang kuko. Ganito din baka ba yung mga anak nyo kapag nagpapakuko? Yes po yung mga anak ko, sa awa ng Diyos, hindi nga ako nahihirapan dyan magkuko sa kanila. Sa umpisa, medyo nagpapaklingi pa nga si Sabrina, pero the rest naman, okay naman siya. As long naman kasi yung pagkukuko mo naman siya masyadong isagad, para nga hindi sila nadadala din dalawa kong anak sa eskwela. Kapag awareness nga, kinukukuan ko ngayon sila. Kahit gabi na, kukukuan ko pa rin yan sila. Basta naman nakasindi yung ilaw. Nakita ko si sa Sabrina habang pinapadedi ko. Medyo humahaba na nga yung kanyang nails. Kaya ito sabi ko, kukukuan ko nga siya bago siya mag Pinagsalan Pinagsalang ko kasi ng price dahil nga gusto niya daw ng price gusto pangadaw pa nga daw, sa Makdo, sabi ko naman wala kaming sasakyan at umuulan nga kaya buti na lang meron pa akong tirang frozen na fries kaya yun na lang nga yung inner fry ko tapos lalagyan nga lang natin ng cheese powder mamaya being nanay talaga marami kang ginagawa hindi bukod sa pagbabantay sa anak mo kailangan na may maintain mo pa yung kalinisan ng katawan nila at saka yung mga kukuko nila kailangan kinakat mo nga yun weekly para naman kapag lumalabas tayo at nakikita sila ng ibang tao presentable sila syempre lahat ng tao hindi mo naman yan mapiplace minsan hindi lang ipaparinig sayo. pero kapag meron nakita ang kapintasan sa anak mo kapag di mo naririnig yung sinasabi nga yan. Mainam talaga na kailangan mapanatili nating malinis yung ating mga anak at magalang. O, tignan nyo naman siya, o, ba diba? Seryosong seryoso siya at kusa nga niyang binibigay yung daliri niya sa akin. At ayan nga, nakat ko na nga yung sampung nail niya. Sabi ko nga sa kanya, eh, mag nga siya sa vlog, di ba diba? Tiwang-tuwa naman yung baget. Alam niya kasi, meron siyang premyo. Every time na kinakat ko yung nail nila, meron mang premyo at wala, pero hindi ako nahihirapan sa kanila. Kaya na nga po pala yung mga kukunakuha ko sa kanya, meron pang iilang nahulog. Sakto naman after ko siyang makat ng nail, chinek ko yung kanyang price tapos na nga siyang maluto. Kaya dali-dali ko na nga nilagay sa plato at nilagyan ko ng konting cheese powder, favorite niya kasi yan. Pero syempre hindi yan pwedeng araw-araw, alam naman natin hindi yan healthy. Tingnan nyo naman yung bagets, ang sarap nga na kain niya dito habang nanonood ng TV. Sabi ko nga sa kanya, kumain lang siya ng maayos hanggang mabusog nga siya. O, tignan nyo nga, halos nakade 4 pa at kinukuya ko niya pa nga yung paan niya. Bago po natin makalimutan, please follow our feeds po, ang ka Kabalayan in New Zealand. Gumagawa kami ng mga content araw-araw, a day in my life in New Zealand at iba pa. Even cooking show at marami pang iba. Maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa panoorin aming mga vlog kasama ang aming tatlong Maria Ba.